Sabay-sabay na isinara ng Department of Migrant Workers o DMW ang mga opisina ng isang immigration consultancy firm noong nakaraang August 25. Dahil umano ito sa illegal na pag-aalok ng trabaho sa Canada sa mga Filipino nurses, caregivers, nursing aides at welders. Matatagpuan ang head office ng nasabing firm sa Mandaluyong City at mayroon itong 3 branch sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Apalit, Pampanga at Lipa City, Batangas. Bukod sa paniningil ng mataas na processing fee sa mga aplikante, wala rin umanong lisensya ito mula sa DMW. Samantala, nagpaalala si DMW Region 3 Director Mel Candano sa publiko na makipag-ugnayan sa ahensya upang hindi maloko. Makipag-ugnayan po muna sila sa aming tanggapan para malaman po kung yung pong ahensyang kanilang pinupuntahan ay lehitimo at talaga pong totoo na nagpapalabas ng mga tao papunta po sa ibang bansa. Ang kadalasan pong nangyayari po kasi ay nakikipag-ugnayan po muna sila doon sa mga illegal recruiters. Pagka po sila ay naloko na, saka lang po sila pumupunta sa amin. May listahan daw ang DMW ng mga lisensyadong recruitment agency na matatagpuan sa kanilang website, gayon din ng mga hiring na kumpanya. Samantala, nakahanda naman tumulong ang ahensya para sa mga nabiktima ng illegal recruitment. Pong assistance to nationals na dati pong nasa Department of Foreign Affairs, nailipat na po sa Department of Migrant Workers. So kami po ay nag-a-assist po sa mga, even doon sa mga undocumented, yun po sa mga illegally recruited na mga workers na nakapagtrabaho po sa ibang bansa. At pagbalik po rito ay pag tumangguni po sila sa amin ay nabibigyan po natin ng karapatang assistance. Maaari daw tumawag sa kanilang hotline na 0919-067-4019. Samantala, sa kasalukuyan ay mayroon lamang 6 organic personnel ang DMW Region 3 at 13 job orders na nagbibigay serbisyo sa aabot sa 300 clients kada araw. Mayroon na umunang lupa na pagtatayuan ng kanilang satellite office sa Pampanga mula sa provincial government ng Lalawigan na matatagpuan sa likod ng Kapitolyo. Magkakaroon na rin daw ng karagdagang manggagawa ang DMW sa mga susunod na buwan. Liana Canilaw, CLTV 36 News.